Nahimot lang ko guys. Naalang ko i-share ninyo gamay. Ka-experience ba man eh. Kana ganing kahilabtanon nimo na mangukay. Pangukay na ako. Na ako gipangita. Pangita na ako. Bisit mo dugat tunay. Kanang pag takli na ako sa karton, animal kayo. Naiilaga dito. Naiilaga. Nagtinanaway mi. Animal kayo ilaga. Itutok na ilaga. Tapos ako po din tutok ka buko kay. Na talawan ba o gilaga. Tapos tutok ang ilaga sa kuha. Itutok po ko. Ko pati gubuliok ni mambak ni makasagit mo siguro tag-ahata di. Na tarog man ako gaming ko to. Ang ilaga dagan pa dun sa kuha. Imbis akong bunalan animal food. Ing dagat po ko. Visit ki po dalong sa kong ilaga. Kanang muna na ganyan muna mong kaisong pag iman ibis na kay bunal imo na mong ilabay ang bunal pag ukab na nga pina ang ilaga sabihan na sa ko visit talaga di ko maka limot ba pag ano ako sa karton pinana mo yung lagaw ano yun visit talaga ano na sa karton sila ka ba nagpunsa mga nga nung gyok ka ba yung balay pataka na mga punong panuktok po shit sunod guys makita ito na ako balik ko ilaga ito bunalan ito na ako ito lang guys.